Guys, malaki guys. Ano kaya to? Hello guys, good morning. Maniniksay naman tayo ngayon. Matagal-tagal tayong hindi nakapaniksay. Subukan natin dito sa malapit dito sa dati kong mga iniispatan. Ito guys. Subukan natin kung makakadali tayo guys. Sana samahan niyo ako guys sa aking paniniksay. Maninibago na naman ako nitong tumama kung paano patama ng mga kasi matagal-tagal tayong hindi nakapaniksay guys. Okay guys, sana samahan niyo ako. Nga pala guys, sa mga napapadaan sa aking channel guys, paki-subscribe naman po, paki-share and like, at mag-comment na rin po kayo. Okay guys, update ko na lang kayo mamaya. Yun, binamano guys. Kahit mahina hangin, sinubukan ko kasi malapit. Dali siya. Ayan guys, ha. Binamano. Medyo mahina hangin. Karaga muna tayo hangin. Laki dito sa harap ko. Ayun. Yun, dali guys. Pala yung mga tama ko guys. Kailangan pala ibaba. Ayun, pangalawa. Naman kaya tinamaan naman guys. Maganda na lang sukat guys. Ayan, nababa ako. Guys, malaki guys. Ano kaya to? Hindi ko lang kung ano to guys. Malaki. Dalag yata. Paano masabi? Oh, dalag. Huwag kang matatanggal. Dalag guys. Dito.
Dali natin guys, dalag. Tuhugin ko na guys, baka mawala. Bahala ka sa buhay mo. Yun. Dalag guys. Netsambahan natin yung dalag. Malaking dalag. Yun guys, oh. Malaking dalag. Dali yata guys. Maliit. Kala ko malaki. Kaya tinira ko guys. Nangitim. Maliit pala. Dali guys. Nangusuan oh. Nangusuan lang. Ayan oh. Nangusuan. Ready na ito ba? Uy, malaki na rin pala oh. Oh, malaki rin pala guys. Oh my God! Di ko tinitira kanina, akala ko maliit. Dali guys, medyo malaki to guys. Natsambahan natin. Yun o, pla-pla. Oh, kung matatanggal.
laki guys. Wow. Tambahan natin guys, malaki. Oh, laki guys. Dalawa to. Mayroon pang isa. A few moments later. Uy, tangkal guys. Dami nila guys. Piliin natin yung malalaki. Hindi totoo yan. You know? Yan guys. Piliin natin yung malalaki. Dali guys. Yan guys, oh. Pinipili ko yung malalaki. Nasamig ko ako. Kasi ang dami nila. Dali. Dali siya guys. Yun, oh. Oops. Guys, laki.
Dali guys. Galing malaki. Oop. Ayun o, laki guys. Ayun o, pula. Oh, pulaan. Buntutan guys. Laki. Ayos. Laki guys. Oh. Oh my God! Wow! Oh, buntot lang. Buntot lang. Oh. Untik na. Oh, yan guys, laki oh. Jackpot tayo guys ngayon. Jackpot. Wow. Bigat na guys. Jackpot na tayo guys. Ang dami na oh. Mga 4 na kilo na yan. Okay guys, stay tuned, baka madagdagan pa. Uy, tinamaan guys. Yung ba, layo. Yabang-yabang nito. Yun o. Ito, may tinamaan. Tinambahan ko lang guys, malayo siya. Kaya nga, ikaw alam kung magaling ang tsamba mo, malakas eh. Ayos, sabi ng Buenas ah. Yun, doble guys. Dalawa. Isa.
Ano nangyari? Dalawa. Mayroon na naman guys, dalawa na naman. Oh my God! Ira, doble ulit. Ira, doble. Kaya lang maliliit. Ayan guys, oh. Dalawang putok, apat na tilapia. Yan, puro doble. Ayan guys, oh. Masakit sa kamay pag binuhat. Yan. Laki nito, oh. Dalawang malaki. Saka isang dalag. Jackpot tayo ngayon guys. Sige guys, salamat sa panonood. A few moments later. Yan guys, magandang tanghali. Pauwi na tayo guys. Naka-jackpot tayo ngayon. Ang dami nating huli. Ang dami nila kanina dito. Sayang yung dalawang na nahugot, tsaka isang pigtas yung yung braided natin. Sayang yun, malalaki pa naman yun. Ito yung nadali natin guys, oh. Dami. Yun, oh, dami. Bigat guys, sakit sa kamay. Yan. 2,000 years later. Ito lahat yung huli natin guys. Yan, oh, jackpot. Ang daming malalaki. Yan, may bulik pang malaki. Tapos meron pa dito yung maliliit. Yan, oh. 2, 4, 6, 8 maliliit. Saka ito 2, 4, 6, 8, 10. 10 medyo malalaki, saka isang bulig. Jackpot guys, dami nating huli. Yung mga napapadaan sa aking channel guys, huwag naman kalimutang mag-subscribe, hit yung notification bell, at saka share and like na rin. See you guys, salamat sa panonood.